Good afternoon. Good afternoon na yan. Dahil day off ko ngayon, kami ay magluluto ng tinola. Ayan, tinola. So, ito ang ating mga ingredients. Ito ang ating chicken. What do you call this? Sayote, sibuyas, kamatis, bawang, at luya. So, ito rin ang ating paminta. And then, meron tayo dito ang dahon ng sili at maliliit. So, ayun, nagpapainit na tayo ng kaldero. Ilalagay na natin ngayon ang ating oil. Ayan, konti lang na oil kasi magagalit na naman yung aming daddy kapag madaming oil dahil ayaw niya ng oil. Ayaw ng aming daddy yung masyadong mamantika. Kaya, konting mantika lang yung aming ilalagay. Ayan, painitin lang natin guys yung mantika. Alam niyo yung lakas ng ulan dito kanina. Sa inyo ba? Malakas din ang ulan. Naramdaman niyo ba? Lakas ng ulan sa amin kanina, ayan. So, ngayon, mainit na ang ating oil. Uunahin natin ilalagay ngayon ang ating bawang. Ay, ang tawag dito, luya. Alam mo guys, maganda na Germania ang gamit natin kasi tatlo-tatlong ano niya, no? Tatlo-tatlong kemerut yan. Kaya, mabilis na yung makaluto. Ngayon lang ako nagluto guys kasi ang sama ang pakiramdam ko kahapon pa talaga masama ang pakiramdam ko. Ayan, lutuin lang natin maigi. Gusto ng asawa ko madaming gulay kaya lang alam nyo ba yung isang sayote nagkakahalaga na dito ng 35 pesos. So, isa lang kasi masyadong mahal. Ayan, dahil umaamoy na ang ating luya, ilalagay na natin ngayon ang onion. Sa akin guys, lagi sa akin nauuna ang sibuyas yung para sa bawang. Kasi yung bawang natin is masyadong maninipis yung hiwa. So, mabilis lang siya maluto. Ayan. Pag medyo ano na yung ating luya, ayan, medyo luto-luto na yung ating sibuyas. Saka natin ilalagay yung ating bawang. Isangkot siya lang natin siya guys maigi kasi mas masarap kasi yung nakasangkot siyang maigi. Ang laki ng tummy ko yan. Taba-taba ako na daw guys eh. Ayun, sangkot siya lang natin maigi. Hindi ko malakas na ito actually. Gusto ko kasi guys medyo tutong-tutong yung ano. And then yun ilalagay natin ng kamatis. Kasi yung kamatis, ang gusto ko sa kamatis guys, yung ano siya, yung lutong-luto siya. Kasi parang nagkukulay na siya pag luto. Yes, what do you say? What do you say to your follower? Say hi. Say hi to your follower. Hi. Say hi. And guys, naglalaro siya kasi masaya-masaya kasi wala akong pasok ngayon. Kaya yan, tuwang-tuwa siya. Masaya siya pag walang pasok ang kanyang nanay. Kasi may aasa rin siya maghapon. Guys, ingat kayo lahat ha. Malakas po ang ulan natin ngayon. Ang lakas-lakas ng ulan sa labas. So, ingat kayo guys. Bugso-bugso yung ating ulan. Ingat po sa lahat ha. Natin ngayon ilagay ang ating chicken. Ayan, isasangkot ko na yung manok kasi mas gusto ko guys yung sinasangkot siya yung manok. Ayun, lalaki ng hiwa ng ating chicken. Okay ganun kasi kami lang din naman ang kakain. Pag kasi kami lang kakain, okay lang na isang hindi ka makaubang ating kaldero. Pag kami lang kakain, okay lang na isasangkot siya mo lang. Ay, ano naman siya. Sasangkot ko lang siya guys ng konti. Tapos mamaya lalagyan natin siya ng tubig. Ayan. Sangkot ko lang siya guys ng saglit lang. Ayan. So ngayon guys, dahil nasangkot ko na yung ating manok, nasangkot naman natin ang ating gulay. Ayan guys, lahat kasi guys, isinasangkot ko muna siya. Para kumbaga mas malasa siya guys. Isinasabay ko yung pagsangkot siya ng manok sa pagsasangkot siya ng gulay. Guys, para malasa siya. And then ngayon, lalagyan na natin siya ng tubig. Ayan. Para papalambutin natin ang manok. Ayan guys, lagyan muna natin siya ng tubig. Palambutin natin siya ng konting minuto. Babalikan ko kayo.
Napakalakas na naman ng ulan. Paano pa sulpot-sulpot ang ulan? Ayan, ito na yung ating. Ayan, malambot na yung ating manok. So ngayon ilalagay na natin ang ating sili. Ayan, may sili labuyo, sili haba at dahon ng sili. Sabihin mo nga anak, sili. Say sili. Ayan. Then guys, maglalagay na rin tayo ng asin. Ayan. Ayan, haluin lang natin guys. Lagyan natin ng asin. Haluin lang natin. Ayan, parang ang bango ng sinigang ko ngayon guys. Nagugutom na ako. Maya pa ito maluluto. Konting ano lang siya, kulo na lang. And then lalagyan na natin siya guys ng ating ang paborito nating magic syrup. Actually guys, paborito ko magic syrup pero masama rin ito sa kalusugan. Kaya konti-konti lang tayo maglalagay. Yan, okay na yan. Okay na yan. Tapos haluin lang natin guys. Ayan, ang bango ng aking tinola. Titikman ko na siya guys. Tikman natin. Sarap guys. Medyo matabang pero okay na to sa akin kasi bawal kami sa maalat. Puro maalat na lang kasi kami. Pero sige, ang dami ng ano. Ingay ng anak ko. Dagdagan natin ng konting salt kasi medyo matabang siya. Yan. Ayan. Luto na guys ang ating tinola. Ayan. Kasi ayoko naman guys sa sili yung lutong-luto. So ayan. Ayan. Ready to serve na siya guys. Tikman ulit natin. Okay. Luto na guys ang ating tinola. Ayan ang ating masarap na tinola. Thank you for watching guys. Please watch, like, and subscribe my YouTube channel. Medyo paus ako guys. Ayan, thank you. Just Mabel sa Indoga Boss.